So we're back at the DOM, Department of Music. So kasama natin ngayon si Ma'am Joy. Hi, good evening po. Yes, ang ganda-ganda ni Ma'am Joy. Saka nakakatuwa kasi yung Looks short so hair young. pala, yung short hair nakakaganda Oo pala. nga, ako lang yung mahaba ang Oo. buhok dito. Ma'am, isa nga po tayong ganon. Yes! Bagay sa inyo. Pag Dalagang maikli yung buhok. Pilipina. Napakaganda ni Ma'am Joy. Ayan, so si Ma'am Joy po, siya po yung founder ng ating Malabag Artist Management Center. Ayan, so Ma'am Joy, ilan taon ka na Ma'am Joy? Yun muna. Hulaan ko. Proud to be 38 po. Oo. Kung ang Pero sana looking 28. young. Parang ang lower pa, mga 25. Gano'n. Wow! Baka Gusto ka bang pizza? baka mapasama ako sa workshop. Charot, baka naman po. Pwede naman. Anyway, tanungin natin si Ma'am Joy kung anong year at paano nag-start ang kanilang acting center. Yun. Actually po, nag-start po kami ng last year lang po, November 27, 2018 po. Yun. Wow. Bago So, pa lang oo pero in nga. fairness, At ang gagaling ng mga nakakatuwa talent kasi niyo. nag-grow na agad. Ilang member na po kayo meron? I mean, Actually, ilang talent? madami po. Meron kaming branches, Rosario branch and Cavite branch sa Bacoor. Wow. So, yung kada branch po nyo, ilan na po yung talent na na-handle na po nyo? Madami na po eh. May lagpas na po ng 100. 100. Ang mga bata. Nagre-range sila ng starting ng 1-year-old. 1 year old. Actually, 0 to 6 0 to years 6. old. Oh. Kahit baby pa, piniprepare na agad nila, Yes po. di ba? Ah. Yun yung kagandahan doon. Oo. At pag lumaki, wow, may hawak na. Oo, artista talaga. So kapag po manawagan tayo sa mga audience natin, sa mga Yung mga viewers natin ngayon. gusto nila na yes. mag-enroll. Yeah. Hello po. Ini-invite po namin kayo to be part of our Malabag Management Center family po. Kung gusto nyo pong maging parte ng amin pamilya, punta lang po kayo sa Barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas. Doon po yung pinaka-main po namin, main branch po namin. So, pwede nyo po akong kontakin sa 0917-701-844 po. And then, may Facebook page din po kami. And then po, yung mga taga-Rosario or mga taga-Cavite po, pwede po kayo doon. Meron din po kaming branch po doon. So, yun po. Wow. And Kim ha, yung Malabag talaga ay surname talaga ni Ma'am. Yes po, Malabag. Sila talaga yung owner. Ang galing nila. So pag narinig mo yung Malabag, alam mo na. Oo, kanila talaga yun. Kanila na Actually yun. po, kami pa lang po ang kauna-unahang acting workshop. Talent agency po sa buong Batangas. Oh, Yes nakaka-proud. nga. Yes Nakakatuwa. At yung mga gusto nga po na mapabilang sa acting workshop or acting center nila, ay follow nyo lang po yung Facebook page nila na Ma-artist, Malabag Artist Management Center po. Ayun. Yun. Para updated din sila sa Oo. mga happenings ng Yes po, Malabag. yes po. Tsaka Makikita niyo contact po. nyo lang din si ma'am sa phone number na binigay nila. Yes po. Makikita niyo po dun sa Facebook page po namin, lahat po ng mga ginanapan na po ng mga bata. Yes po. Ayun. At syempre, nabalitaan ko kasi kanina, pinopromote ni na Coach Ryan at ni Coach April na meron kayong indie film. Yes po, iniimbitahan po namin kayong manood at suportahan po ang aming Indie Film Festival entry po. Ang title po nito ay Debuho. Debuho. So, ito po ay storya po ng isa pong pamilya po. So, very educational po itong movie po na to. So, hopefully po by December, makasungkit po kami ng award. Wow. Yes po. Hope Parang ano po yan parang FAMAS. Ganun din po ito. Ito naman po kasi indie film. Indie film. Yes po. Iba't ibang, yes Yes nga po. So, ito po ay sa October 26 sa Museo ng Muntinlupa at 5 p.m. po. And then, October 28 po ay meron mapapanood nyo rin po siya sa Robinson's Novaliches. Yan po. Wow. At sariling mga artist po natin Yes po. ang Ano po yun? mapapanood. Purong Batanggenyo po at Caviteño po. Caviteño. Yes po. Kaya proud talaga yan ng Batangas. So, supportahan po Pride natin of yan. Batangas. Yes. At sa lahat ng mga viewers natin, abangan nyo po ang kanilang indie film on October 28 na po yan. 26 and 28. And 26 and 28? Debuho. Ayan. Abangan ninyo yan. Story tungkol sa isang pamilya. Opo.
Parang gusto ko pong manood, ma'am. Paano po Pwede ba? po, pwede po. Pwede po, i-invite po namin kayo kung gusto Sige, niyo po ma'am. talaga. Parang gusto po Sige. namin Sobrang Gusto ko sulit din po. yun. Sulit po yung mapapanood niyo doon. Wow. At excited ako makita at masaksihan kung gaano kagagaling yung mga talents Yes po. ni ma'am na hawak Yes po. nila. Apo. Yung po bang mga artist natin dyan, mga anong edad po hanggang... Ang pinakabata po namin ay 4 years old. wow, may 4 years ang old galing, doon. ha? Yes po. 4 years old po. Ang pinaka-eldest po doon ay 22. 22, bata, wow. So, bata po yung parents nagaganap. Hindi po. Ang pinakabata po doon ay... Kasi lahat po ng workshoppers po namin yon. So, okay. lahat po sila gumanap po doon. Lahat po sila may papel po doon. Yun yung kaganda. Yes po. At po sariling sila, ano na yun din naman. Apo, lahat po sila binibigyan po namin ng break. Wow, So, lahat po tama. sila binibigyan po namin ng exposure para nakikita po nila yung nakikita rin po ng parents, yung improvement po para sa anak nila, yung personality development po ng bata. Ayun, matanong ko lang din, ma'am, sa pagbibigay po ng title na bilang ikaw yung gaganap ng ganito, ikaw si lead role o ano, yun po ba ay by audition? Yes po, nagka-casting call po kami. By character po yun. Ayun. So, kapag ang bata po ay, bawa sa character po na ito ay ganitong edad, Apo. at or lalaki, so meron po kaming mga workshoppers po nun, mga talents po, na ino-audition po nila yung sarili nila dun sa character na kailangan po Ayun, namin. kasi yun nga yung parang sa pagkakatanda ko, Pinifilter ganun. talaga kung Yun, sino totoo. yung mag-fit Yes po, sa totoo role po na yun. yun. Opo. Yun yung kagandahan doon. Oo. Ay, abangan natin yun. Gusto ko Hasang-hasa mapanood din si naman ma'am. ng mga bata doon. Support natin. Minsan po, visit po kayo sa amin, sa main, sa Cuenca sa po. Cuenca. Sa Cuenca, Batangas. Yes, Ay, po. gusto ko pumunta dyan sa Cuenca. Baka Gusto ko naman. din. Oo nga, Para baka makita niyo po yung may ginagawa tour namin tayo. doon, Oo. para makita niyo. Tsaka baka makapag-sample din tayo Ay, doon. baka pagsampulin ako doon. Oo. Pwede naman po. Inay! Eh, May dala akong pansit. Alam ko yan. O kaya yung si ano. Oo, yung mga Nandyan ba? Yung ano yun? Yung si Crispin. Yun, ginawa ko yun. Crispin, ang kapatid mo. Basin nyo. Yun. Gusto ka yun. Pasok na po ba kami? Pwede naman. Pwede po kayo. Sige. Pwede po kayo. Ginawa ko po yun. Yung, tapos ako yung parang, nag-roll din po ako na ako yung Luka. Ay, ang akin naman ginawa ko yung sa Himala. Yung kay, Himala, yung kay walang Nora. Walang! Ikaw nga, ikaw nga. Ganun-ganun yun eh. Balin-balin Pero yung- wait lang, tanungin ko lang. Kasi di ba si ma'am, Tinoy, kayo po ba may artist talaga? Kayo po ba i-graduate ng Actually po, ang mahilig po talaga sa actingan? acting po yung asawa ko. Ay, asawa ni asawa ma'am. naman Nadala, pala. nadala. Sayang hindi siya nyo po talaga, kasama dito. Siya po talaga yung may gusto po nun. So, parang ako po, bilang asawa, nag-support po ako. And Tama then, po yan. tumagal-tagal din po na Natuto na din. Natuto na din. Nadala. minahal ko din po yung gusto po Oo, ng asawa di ba nga, ko. kapag So, mahal ng mahal yes, mo yung kailangan pong ginagawa, supportahan. mamahalin mo Opo. din. Ayun. totoo At po yan. kayo po ba nadadala minsan sa asawa niya pag sinasabi niya na, mahal kita? May mga ganun po ba? Feeling ko doon na fall si ma'am Oo, eh. kasi magaling umarte, Oo. kaya Hindi, kasi- dalandala Pero kayo, kay, no? kay sir naman, hindi art yan. Kasi pure May puso. genuine. May puso. Actually po, wala po kasi siya ngayon, on board siya. So, Oo. next year, by January, ang uwi niya. Abangan natin. Oo, pero iintayin natin siya. Pag nandito kasi sama yun, dito. madaming production na tumatawag sa kanya kasi lumalabas din talaga siya. Wow, excited ako ma-meet si sir. So, ayun, medyo nahahati lang yung oras kasi sa bakasyon. So, Opo. maikli lang yung bakasyon. Tsaka sa family din, di Yes, ba? opo. Feeling ko gwapo ni sir kasi ang ganda ni ma'am eh. Oo, Diba? siguro. No? Kinikilig si ma'am! Feeling ko gwapo talaga. May ebidensya na. Siyempre, nakahanap na ano si ma'am eh. Siyempre po, asawa ko po yun. O tama, kahit anong itsura ba yun, pag asawa mo, talaga ipaglalaban mo, Oo. pogi ang asawa ko. Oo. Siya ang pinaka-pogi sa mata mo. Yun! Totoo po yun. Bulag ang pag-ibig. Anyway, thank you so much po, ma'am. Thank you so much sa din po pagbisita for sa having amin us here dito. po. Thank you so Yes. much po. Po sa time niyo, ma'am. At mga kabalisong, syempre, abangan po natin at supportahan ang indie film ni naman. Binabati ko po lahat po ng mga workshoppers po namin from Cavite and
Rosario. Especially din po yung mga parents po na all-out support po lagi sa mga anak po nila. Yung mga parents po nakasama ko po ngayon at saka yung mga talents ko po nakasama ko po. Maraming pong salamat. Si Daddy Eugene galing pang Santa Rosa. All the way from Santa Rosa pumunta siya dito. Thank you so much po sa mga coaches po. Sa Medrano family, sa parents ko, sa nasa Cavite. And yung hindi ko na po isa-isahin kasi sobrang dami po natin. Basta po lahat po ng Malabag Artist Management Center family, maraming pong salamat sa supportan niyo po. Mahal ko po kayo. At Thank you so much po. Kami po ay talagang taus-pusong nagpapasalamat sa pagbisita nyo sa Balisong Home Radio at sa pagtitiwala at pag-share ng talento ng mga artist nyo. Maraming salamat kay na Coach April, kay Coach Ryan, sa inyong mga artist na kumanta kanina, kay Yang, Kay Jennifer. Kay Sarah at kay Andre. Ayan, maraming salamat sa inyo, kids. At sa pagpapakita ng kanilang talento. Nakakatuwa. At least hindi nila tinago, nilabas talaga nila yung talento. Meron sila. Yung sa'yo, kailan mo lalabas? Ako, nakalabas na. Pero ang problema, ayaw lang umani. Siya yung inilabas mo pero bumalik. Nagtago ulit. Yun yung problema, Charot. bumalik. At si Kim po, magaling din po yan kumanta. Ay, hindi naman po masyado. Bigyan mo kasi kwenta mamaya. Ito pa, magaling din po yung sumayaw, 100. Ayan, maraming salamat. Siyempre, VJ Kim, maraming salamat kasi so sinamahan mo ako. Salamat Thank po, you po ma'am. sa inyo, ma'am. Ayan, siyempre, dito lang po yan sa DOM Department Up Music. At siyempre, inyong kakulitan, walang iba kundi ang Balisong Home Radio. Confirmed ang saya! Bye guys, God bless!